Okay. Ay. Hey. Welcome back, season 2, um, KG Talks. Uh, for the first episode and the second episode, kasama natin this afternoon is si Ken at saka si... Uy! Ano yan? <laughs> uh, oh, mystery, ano po ako? Guest. <laughs> <laughs> Ay, huwag pakita baka ano yun. <laughs> Ang kasi nito eh. <laughs> Si, so, kasama natin today is si Ken and Glen for episode 1 and 2. Okay. Kamusta na? Ano na ang nangyayari? Ang dami nangyayari, ah. Oo, oh, sobrang. Since, since season 1 to season 2, ang dami nangyayari. Masaya si Ken, eh. So, Hindi, <laughs> <do>, ikaw <laughs> Pero sobrang dami kasi, di ba? Sa and industry. Dami, nang, oo, ang dami, nang, dami nangyayari sa, sa, sa community. Actually, second time na namin to ito isushoot kasi yung first sinute namin, um, medyo na nagkaroon ng issue with the with the sound and with the with the video. So we decided to reshoot this. Sakto nagkaroon din ng maraming, maraming issue pa sumabay pa. So siguro blessing na rin yon na, oh, na pag-usapan oh. pag-usapan natin. Okay, so first di naman issue but the first I wanted to talk about was um I think yung a lot of people would be asking about Visayas Classic kung bakit na-cancel um, I think nakansel cancel siya or napag-isip ako siyang i-cancel 10 weeks out was because, yun nga, konti na lang yung, konti lang yung turn out mm. yung nag-register. Um, kung ikumpara ko, two weeks, ang, I think yung, yung Visayas Classic, we opened the registration for four weeks, five weeks. Um, ang nag-register lang spito. Ang, ang KJ Classic when we opened it and we just Dami finished agad. yung super mm. early bird. 97 na yung nag-register. Dami. So as of now, as of to date, um, early bird na tayo. 2-5 per per category. Uh, five to join one category. Tapos plus 1,000 for crossover. Naka 97 na. So kung titingnan mo, ang laki talaga ng difference. Um, Pero yung last time, magkano yung amount ng Big Boss? Same. Yung, yung super early bird. Super early bird, 2000. Oo. So same sa early bird ng, ng, ng Visayas. Visayas. So 2000 din. Um, ayun. Kaya medyo, I think medyo nagkaroon ng ng ano yon sa social media mm -hmm. may mga ibang nakaprep na na so, yeah. nadismaya no. and everything pero for me hindi ko siya nakita sabi, sabi ko kung itutuloy ko man siya maapektuhan yun na yung budget ng KG Classic. KG. Mm -hmm. Kasi kumbaga karamihan ng ng karamihan ng karamihan ng ng budget kailangan kailangan sal saluhin. Mm -hmm. Which is for me hindi, hindi ko na kayang gawin eh because mm -hmm. KG Classic is for me yun yung yun yung, yun yung main oh yun yung mm -hmm. bowling eh. yun yung yun yung pinaka-importante for me. So ayo. Actually na discuss natin yung last time eh parang oh yung naintindihan natin yung mga nadismaya. Mm. Pero dun naman sa part nung nagpapalaro, yun yun sana yung maintindihan nila. Oo. Oh, oh. oh. Yun talaga. I think um, we talked about it before. Kunyari mm. kung nagpe-prep kayo, ang pinakaunang kailangan mong i-secure is registration oh, mm. show. Mm -hmm. Diba? Before anything else. Kasi kumbaga dapat para for me kasi at the same time parang decidido na ako ito yung lalaroan ko mm -hmm. so magre-register na ako gagawin ko lahat ng makakaya ko para on that day ng show lalabas ako ng maganda lock in talaga Oo. hindi yung ay aabot ba ako and then tsaka ako oh, magre-register magde-decide oh. I think yun yung mindset na for me yun, yun yung tama if you want to compete Hanap ka ng show, lock-in mo yung date na yon mm -hmm. register ka, mm -hmm. gawin mo lahat ng kaya mong gawin para siguraduhin mo lalabas ka ng tama on the show. Para from the start, all out ka na. Mm -hmm. Hindi yung parang nag-ano ah, ka pa, ba meron na namang abiria ay, baka pwede ko pa namang gawin oh. to ganyan. So, hindi ka fully lock-in talaga kung hindi ka pa magre register oh Ito. Though yung iba, hindi lahat may budget agad. Oh. Pero kung iisipin sana nila, nagprep sila ng napakatagal, biglang ko nyari magka-problema ka man sa budget sa huli. Dinasayang din yung mga ginastos mo nung nagprep ka. Kesa yung inuna mo muna yung registration, uh -huh. nag-adjust ka na lang dun sa kung, sa prep. kung oh, sa food, di ba? Hmm. Siguro 'yun 'yun yung isa sa mga isa sa mga ano, isa sa mga things na although yeah, I would I would say it mentioned apektuhan ako. Pero parang yun na 'yun eh. Hmm. Uh, parang for me hindi ko rin gusto ginustong i cancel because i handle athletes as well alam ko na itindihan ko yung Hindi, tsaka alam ko excited ka rin dun eh oo mm -hmm. naman of course pero parang sa akin kasi kailangan ko ng ano hina itutuloy ko ba kailangan mo nang timbangin kailangan ko timbangin talaga mm -hmm. oh yung pinagtataka ko kasi nung time na nag-start ako sa sa pag-compete parang isa yung isa yung ilo-ilo sa sobrang maingay oh. Nag, diba, nag sa, Philippines pa nga doon, oh, Oo, diba? sa show. 2017 o 18? 16. O 16. Parang yun we'll yung isa 70. talagang maingay. Ang dami talagang nagko-compete from Iloilo. -ilo. Hmm. Hindi ko lang alam, parang late. O oh, 2016, ang dami kong kasabay dati rin. ba? Diba, madalas mga gumadayo pa nga sa may di ba? Oo. So yun, ewan ko. So from from the Iloilo -ilo, Visayas Classic issue, nagkaroon pa ng isa pang issue. Um, yun yung 30 to 40 grams. Ah. <laughs> Isakid ba yun? Uh Oo. -oh. Uh -oh. So, let's talk about, hindi lang yung issue na yan, pero anong masasabi nyo sa mga content creators? Um, kasi ang dami na eh. yun. Sobrang, as in, especially sa TikTok, hmm. di ba? Ang dami mga content creators, yung mga nagsishare ng knowledge. Um, what, ano yung, meron ba kayong masasabi tungkol sa kanila on how they're handling it right now? Ako, kasi since Siyempre, actually tayo, matatawag na rin tayong content creator eh. Siguro sa akin, kung ang nakikita ko lang na maganda sana ng advice sa kanila, siguro mag-share ka ng content yung pinapractice mo rin mismo sa sarili mo. Nang matagal na. For me ah, for me. Though wala naman masama na maglabas ng bagong information kung may bagong studies pero para sa akin kasi pag may bagong studies hindi ka pa naman din sure. Oo, do do eh. yes, yung studies medyo totoo din naman siya Kaso mm. ah, lang, kailangan alamin mo rin yung sobrang liliit na details dun sa studies, di ba? Kagaya nung sinabi mo big boss, parang may binanggit ka dun yung yung ginamit nila is ano? Yung mga limiting factor eh, ng study. Yung, oh, yung limitation kasi oh. na kasi every study um kahit na anong study gawin mo or kahit na anong testing gawin mo, merong way on paano ginawa yung test na yon. So, mm -hmm. kumbaga, nakasulat naman yun eh. Normally, mm -hmm. sinasulat naman nila. Eh. Oh, itong study limited because ang ginamit lang namin na protein is milk protein. Mm -hmm. Which is basically whey. mm ba -hmm. Diba? Whey or casein. Yun yung, yun yung, yun lang yung ginamit nila. So, kailangan mo isipin, oh, whey yun, hindi mo pwedeng i- hindi mo rin pwedeng sabihin na parang, oh, paano pag animal protein na, mm. ibang animal protein, which is chicken, fish, or beef, mm. is it going to be the same? So, yun yung limiting factor din ng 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 study na yun. Kasi ang ginamit ng NILA, oh, okay. lang nila, milk protein. So, pwede mo sabihin, bakit, din, kailangan mo rin ng isang study, para masabi mo conclusive yung study na yun, hmm. kailangan mo rin gumawa ng isang study na ang ginamit mo naman, at ano, meat products. mm, -hmm. mm -hmm. Whole food. Kasi ipagbabangga mo. Kung tama, kung pareho yung lumabas, adi conclusive yung study. Pero parang for me, pag isang type lang ng protein na ginamit mo. Mm-hmm. Tsaka magkakaiba ng metabolism eh. Depende sa ano ng tao, sa oh, lifestyle ng tao diba? eh. Like if nag-workout ba sila, hindi ba sila nag-workout? Di ba? Iba-iba naman yung, iba-iba naman yung ano, for me, like as content creators, I think we have to be responsible ko aning nilalabas mm -hmm. natin um, at the same time ang bilis din naman kasi ng mga ibang tao na pag may nilabas yung isang tao grab agad hindi ang bilis parang ang hirig ng tao ngayon idebunk ka agad uh -oh. yes mm hindi -hmm. mali yung kaagad na sinabi mo parang yun yung parati ko nakikita uh, na di ko na masasabi na lahat ng nilalabas ng content creator etama eh, tama mm -hmm. pero parang grabe yung bardagulan ka agad. Y uh, yung, talagang, hindi, mali kayo, ganyan. H hindi, ganito, ganito. Parang, tapos uh, yung study, hindi pa naman ano. Oo. ba, diba, wala pang, wala pang wala. half, ma, well, half year. Oh, hindi lang yan eh. Di ba, may pinakabago yung recent, yung, yung, yung sinoscope yung chest. Sinoscope yung chest. Uh, -huh. hindi ko na pinatulan, hindi ko na yan eh. Pero parang sabi ko, may mga points yung mga nagpo-point out sa kanya. Pero may point din siya. Uh -oh. hmm. na Hindi niya lang na-explain? Na hindi lang niya na-explain. Uh -oh. So, parang sa akin, if you look at the context and if you look at kung paano niya ginagawa yung movement, uh -oh. tama naman na medyo uh -oh. sa ilalim. Uh -oh. Pero yung iba, oh, hindi kasi, ito yung study, ito uh -oh. yung ganito. <laughs> ito yung biomechanics ng uh -oh. movement na... Di ba? Di ba? Pero, well, doon sa in-explain, pinost ko yun, eh, di ba? Mm -hmm. So, inexplain ko doon sa ano na... Yun nga. So, biomechanically, same nga siya nung sa decline position. Pero nakatayo ka na position. Kaya nga ang way niya is pa-scoop across. Kaso, may ginagawa kasi siya na pag pinagsabay niya, nagiging chest fly. Mm -hmm. Tapos meron naman siya, pag nag-single siya, nakukuha niya yung chest scoop. Chest scoop, oh Kaya nga, medyo magugulon din tao dun sa explanation mm -hmm. niya. So, yun lang. Siguro, um, yun eh, parang may ibang tao kasi pag ni nilabas ng isang tao. Yun nga, kakasabi ko lang kanina, parang automatic, ah hindi, mali yan. Mali yung sinabi mo. Yung, sino ba talaga dapat yung tama? Hmm. Lalo na maingay yung pangalan ni Vin. <laughs> ako, ako, ako yun, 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 no offense, pero yun yung isa ko nakita kasing reason. Maingay yung name mo, syempre parang inisip niya. Sa Sum tomb, sa study? Oo. Oh. Ay, parang sanungat to sa ano. So, oh. so ganun. So, nang hindi niya iniintindi yung gusto mong oh. iparating. Tsaka mm -hmm. oh. as a trainer kasi, dapat isipin din nila na yung mga study na nilalabas, yung mga risk factor ng study. Di ba? Hindi mo agad siya pwedeng ibatod dito. I-generalize na pwede sa lahat. Di ba? Mm. Kasi number one naman as a trainer, syempre, ang priority natin is yung health ng tao. So, second na lang yung physical, di ba? Tapos mental. So, sunod-sunod na yun. Pero ang priority is health. So, dapat i-conclude niya rin lahat yon So, every time na magbabato ng research, wag lang abstract. Kung baga, ilabas niya lahat ng limitation ng study, conflict of interest. Mm -hmm. Okay. Total, pinag-usapan natin yung conflict of interest, yung study, and everything. Yung pinaka-pinaka huling issue na lumabas na yumanig sa buong uh, industry. industry natin, community natin. Yung Milo? Yung two-point, <laughs> yung ano, yung underdosing ng whey? ng whey. No. Okay. Medyo masakit nga lang yun sa industry natin no. totoo. Yun yung yun yung for me personally I really wish what they were claiming was true. Ko ano yung binebenta nila is mm -hmm. totoo. Mm -hmm. Because it's going to give a lot of athletes you know access to protein mm -hmm. na Aminin natin mahal ang protein. Mm, Totoo. 'Di diba? Kahit na anong like, even kahit na anong kahit supplement na. Um, brand na galing sa US or even some of the local brands here minimum na siguro na sa 25 ang 30 servings, mm. 'di ba? Ang pinakamura would be mga 25 for 30 servings. So having something that is 1000 pesos cheaper, siempre dungan na. And ano, parang sa akin, oh wow, mm -hmm. okay to. Parang mas maraming, mas maraming mga kahit ng macros nila and it's going to be, ano. Um, I remember yung nilabas yung study na yon Midnight yun eh. Sa midnight yun ng, ano, ng... Holy Week? Hindi, hindi, Sunday, ano, um, Palm Sunday. ah uh -huh. Kasi online ako noon, biglang lumabas, may nag-share. Biglang lumabas. Sa screen shot ko nga, tapos pinadala ko agad sa GC, di ba? Mm. Tapos ako, akala ko naman okay lang. Tapos pumutok. Pag-gising natin, wala, pumutok uh -oh. na. Biglang share. Actually, parang down. dati, na nag-share na siya ng mga ganun, pero hindi niya inaano yung name, tama nag ba? Nag-share siya noon, pero ang sabi lang niya, na pinatesting niya. Uh oo. -oh. Pero hindi siya nagbanggit na kahit na anong brand. Brand, oo. Oh. Um which is for me okay lang, de ba? If you want to have things tested, um, for you know, for maybe for personal ano den para para malaman mo rin, de ba? Um, and marami din naman nag. Uh, ano. By the way, the guy that um para sa mga hindi may alam, the guy is a professor in UP. In UP. Oh, UP. So. Saludo ako sa kanya for doing it mm -hmm. on his own. I don't think na I I don't think na may nagbuyo sa kanya para gawin yon I think talagang out gusto of niya office. lang talaga gusto uh, niya malaman um, so yun lumabas yung issue na yon syempre nakakalungkot na maraming akala na parang hoy oh, ito na yon and oh. then only to realize na Medyo na short change sila sa hmm. sa, sa sa protein content hmm. ng Actually napakaganda ano big boss kasi isipin mo local product makakasuporta ka na ng local product makakamura ka pa Oo. sobrang ganda talaga De, nga, kaya nga, parang Oo. for me talaga parang gusto kong paniwalaan talaga oh di ba kasi makakatulong naman talaga siya sa lahat totoo hmm. so and then yun nga inalaman ng ganun um the the testing the testing was done by a you know by a government lab lumabas Naka, nakakagulat pati ako parang ako una akala ko nga 50% lang ay yung bawas mm. oo uh oh, oh. no 30 to pero 50 pero ang layo eh ba diba? 30 to 50 sabi ko akala ko 30 to 50 mm. okay pero yung lumabas hindi pala wala so anong masas kayo, ano yung, reaction? Yung unang mo nakita, anong yung reaction ninyo? Actually, pinost ko yun eh. Yung, yung, yung opinion ko kasi doon talaga. Kung sakali man totoo yun, sobrang kawawa yung consumer. Oo. Pati yung athletes. Actually, actually yung mga athletes na nagtatanggol, naaawa rin ako sa kanila. Pero siyempre, may konting responsibility rin sila as uh, nagpo-promote yung brand. Sa yun. Pero pinaka yung number one talaga doon, siyempre, is yung owner. Though pwedeng sabihin kasi ng owner na naloko sila ng manufacturer, pero kahit balibalik ta rin mo, ikaw yung responsible dun. Kasi ikaw yung naglalabas dun, ikaw may ari nun eh. Ngayon, sa athletes naman, kung mapatunayan talaga na hindi siya okay, tapos pinopromote mo pa rin ang pinopromote, may problema na rin sa'yo as, an, as a promoter nung ganun. Ano? Kasi parang okay lang na ipromote mo siya dahil nagbe-benefit ka. ba? Diba? So, ayun yung, ayun yung opinion ko dun sa issue na yun. Pero that from the start, hindi na sila mag-front nung sa issue. Ako, ako ha, kunyari mangyari yun. If ever man, kunyari lang sa waking, pero kasi ang waking, ano yan, trusted talaga yun. If ever man mangyari yan, siguro gagawin ko as a promoter. Um, pag maganyang-ganyang kainit na yung issue, kausapin ko siguro yung waking mismo. And then sabihin ko, um, tsaka na lang ako magpo Pag na-fix na, -fix na yung issue, kasi ayoko rin naman yung mag ng mm -mm. ng product na okay, ikaw, ikakasama okay. Nung mga consumer, di ba? Para lang kumita tayo or what. Yun yung mahirap. 'yung iba kasing ano um influencer na or ambassador na ano sinasaluhan kasi nila eh. ba diba? sinasaluhan mm -hmm. nila 'yung 'yung obligation nung mismong owner dapat 'yung nag-explain 'yung CEO daw oh, actually actually parang ganun 'yung oh. nangyari do mm -hmm. nila 'yung obligation sila 'yung nag-front mm -hmm. which is mas nakalala mm -hmm. 'di ba so nasira na name nila at the same time wala pa rin silang proof mm -hmm. 'di ba so yan lang yung mali nila. akin yung, yung, akin yung pinakamalaking revelation nun, even parang sa akin, masama na yung bumaba yung, yung, yung results nga, masama, medyo masama na yung results na yun. For me, mas, ang mas na na-concern ako for those who are uh, who were endorsing or who are still endorsing the problem kaysa magpakumbaba or humingi ng paumanhin uh -huh. or in, or magsabi na intay na lang natin, uh, natin. O, uh -huh. yung uh -huh. ano respond ng, uh -huh. na mamahiya pa uh -huh. ng mga nagrereklamo. Uh -huh. Parang for me as a consumer lahat na nagbabayad ng produkto may right na mag complain. Yes. Mm -hmm. Hindi niya dapat right. pahiyain mm -hmm. o sabihin na huwag kayong umasa eh workout ng workout kayo, yung eh. mga nagre-rec, ko, -may, may nairita ko, sobra akong nainis na parang may, nags, may nagsabi na parang um, depende kasi kayo la, lagi sa way lang. So, parang dapat sa buhat. Ewan ko, parang... Medyo man, uh, parang... Hindi na yung oh, issue. hindi oh. na yung issue. Hindi eh. yung issue. yung issue is kulang yung protein, protein content. ng whey. Oh. Hindi yung issue na whether they are... Nagbubuhat ka ng maayos, kumakain ng maayos. Ka ng maayos, maayos. O, hindi. hindi. Iba uh -huh. yung issue. They're completely different issues. Kung hindi nagbubuhat ng maayos, hindi siya nagbubuhat ng maayos. Ang complaint nila is that the way is not what you claim it to be. So, yun yung issue natin. Huwag niyo ilihis yung issue. Oo. Uh -huh. Yung iba nga nililihis nila. Oo. Diba? Uh -huh. 'di ba? Yun yung yun yung for me, yun yung more than anything else, na parang yung sa community na nakikita ko lahat nagbabatuhan na parang ah, kasi ganyan hindi kayo hindi kayo nagbubuhat ng tama, yung diet niyo hindi naman ano, ganito. Mm -hmm. Tsaka yung lahat naman, hindi naman lahat na nagte-take ng protein is para gumanda katawan. 'Di ba? Oh. Yung iba naman uh, For health din kasi. Diba, Oo, oh, kunyari, yung iba, iba yung sport, iba yung ano. Pero hindi kailangan ba, nila mag-take ng ano. Hindi na, parang sa akin, it's one less thing to think about if you are an athlete or even if you're a normal gym goer or lifestyle knowing that one drink i will get 25 grams of protein is something that hindi ko na kailangan isipin ne mm -hmm. ba diba? yun lang yun eh so oh maraming factors eh Mag Nagbubuhat ka ba nang tama yung intensity mo ba sa buhat tama yung kinakain mo ba tama ba sa nagihit ka ba ng macros? Ang mo kailangang isipin eh. So affected talaga diyan yung mga na the deficit through workload. Mm -mm. Tapos naka-deficit din sa pagkain. Oo. Kasi ang nangyayari, malnutrition na yung nangyayari Oo, sa kasi, sa Minsan isipin niya, sige, hahabulin ko since kulang ako sa kulang ako sa totoong taong pagkain. Mm. Habulin ko sa protein. sa protein. protein which ginagawa na ginagawa naman mm. yun ng kahit na kayo ginagawa niyo naman yan kung kailangan niyong maghabol. Mm. Tapos let's say off season, sabi mo alas 12 na mm. kailangan mong maghabol ng protein. Mm. Ay sige, mag-protein shake tayo. Mm. Para pasok ka agad. Mm. Tapos kulang cool pa. <laughs> so, 'yon. Yun yun for me yung pinaka -reve malaking revelation na may mga may mga endorsers or ano ng, ng, pro, ng produkto nakasama doon sa issue. Mm. Instead of, yun nga, na tumahimik or humigin ng paumanhin, kahit na hindi naman nila kailangan gawin because they're not the owners. They were just, hindi rin naman nila kasalanan kung ano yung Hindi nila kasalanan kung ano yung laman ng protein, ng protein. Mm, ng produkto protein. Eh. Uh -oh. Pero, ano nangyari, yun nga, nam namamahiya sila ng tao. Okay. Na parang yung consumer pa yung may kasalanan. Sana nilagay din nila yung position nila dun sa consumer. Uh -huh. Kasi ang naisip nila, ah, ano, lalo kung si eh. Oh, lalo kung sila yung nagtitake nun oh, oh, po, oh, tapos oh. may goal sila. Oh, Sana diba? ga, laging ganun. Bago tayong mag, um, mag maglalabas ng, ng sasabihin, lalo na kung nakakainis yung... Though naiinis sila dun sa sinabi eh. At saka dun sa result eh. Pero sana pag-isipan talaga muna nila mabuti kung sila yung nandun sa position. Lagay mo nila, yung yung nila sa position. Kasi kawawa talaga. Lalo na mura yung mga ganyang way. So most likely yung mga mga market niyan, yung talagang medyo tight din sa budget. Though walang masama kung may pera ka, tapos bili ka ng mas mura. Okay na okay yun. Pero so, for sure sobrang damage dyan yung pinag-ipunan talaga para lang makabili. Hard diba? money nila yan, bro. So parang hindi naman natin napagdaanan lahat yun lalo na nagsisimula tayo. Ang saya-saya mo pag nakabili ka ng way, oh, di ba? Oh. Ako, ang feeling ko magiging fix dyan, actually, Big Boss, pwedeng, kasi nakikita ko parang gusto nila ipatest sarili nilang product eh. So, Pwede naman eh. Wala, oo, naman, wala, problema, wala naman masama. Eh. Wala naman masama. Kasi um, sila lang hindi naman makakapagsabi kung, cool. di ba? Pero ang pinakamaganda dyan feeling ko, may marami akong nababasa parang sana daw merong may group na parang magtulong-tulong, na parang nag-random test? I think maraming, di ba nag-post ako, kasi mm -hmm. may mga, uh, sabihin ko na sa inyo, may mga ibang tao, when the issue, um, pumotok. May mga ibang nag-message, may iba, anong gagawin nila sa uwi, kakabili lang namin, ganyan-ganyan. Yung mga iba, pinadala yung mga samp, yung mga nabili nila sa akin. So, may mga ibang, may mga nandito, may mga, stuck tayo dito ng mga local brands na pinadala sa atin sa akin. And yun nga, may mga iba din nag-message na sinabi sa akin, "Oh Sir KG, nagpapa-test din kami." Nagpa-test din kami. Mm, ah, meron din talaga. May, may mga iba na, may mga at least tatlo, apat na tao na nag-message na sa akin na sinabi nagpa-test na din sila. Kamusta raw? Hindi. ang Patagal pag sa pa DOST kasi... Ah, nasa, pr nasa process pa lang. Pag, pag sa government kasi, okay. alam ko medyo sobrang minimal lang yung bayad na yun. Um, kasi di ba, Jose, si Jose uh, used to work with SGS. So, pag doon ka sa government, parang government hospital. May pila din. Hmm. So, pag lumipat ka sa mga kumpanya na kailangan mo magbayad, yun, mabilis yun yung nakuha kong um, nagpakota ko kung magkano, ang turnaround is 10 days lang. Bilis? So, oh 10 days lang. Makukuha na. Pero mahal. So, okay naman. <laughs> Hindi naman ganun kamahal. Sakto lang. Pero yung, um, yun nga, so, ngayon iniintay ko pa yung mga ibang products na papadala sa atin. Kasi may mga iba na parang ayoko nang gamitin, ganyan-ganyan. Sabi ko, oh, sige, padala nyo na lang sa akin we'll, we'll do a testing and then I'll share it with you. Yung sa mga nagpadala, si-share ko sa kanila. So, result, parang sila uh, na lang nag, diba? Uh -oh. So, hindi mo ipapublic? Um, hindi ko alam. Parang, bakit ko kailangan ipublic, diba? Parang, for me, it's for us to know as well, as a mm -hmm. consumer. Um, para dun sa mga ibang nagpa-send, nag-send sa, sa atin ng mga products. Para alam din nila. Mm -hmm. So, you know kasi I don't know I, kung pwede bang i-release yung ano yung, yung, yung result. Diba? Mm -mm. Diba? Mm -mm. Oo. So parang sa akin naman it's it's for the consumers to find for for the consumers. Aho, tingin to... ko Big Boss, kung lumabas man yung result, siguro much better send mo na lang sa mga orders. At least aware sila. Hindi, um ang bala ko nung una was to have it tested and then i will send the results to them and mm -hmm. ask them to comment and maybe mm -hmm. you know we can invite them in the in in this podcast and ask mm -hmm. them to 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 talk about what has happened about mm neba -hmm. diba? kasi but then there are only two scenarios for me um na pwedeng mangyari It's either naloko talaga sila ng manufacturer. manufacturer or may defect yung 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 produkto mm -hmm. Yung kiniklaim ng iba na parang bad batch, ganun. Mm -hmm. So, legit scam siya? Yung iba? If ever na talagang ganun? Siguro. Possible yung oh. bad batch. Kaso lang kasi pag health pinag-uusapan. Hindi pwede. Di ba? Oo. Kasi parang may... Di ba parang nilabas din ano, yung parang na-compare niya sa shoes? Oo. Oh. Parang yun. Iba yun eh. Kasi like... Parang... Di ba ni-replyan ko nga yung, yung entry na yun. Um, and bihira lang ako naman ako sa TikTok. Pero lang ko yun parang false equivalence. Hindi sila pareho eh. Mm. Ang sapatos, pag may defect, nakikita mo ka agad. Uh Kasi -huh. diba? isang tingin mo pa lang, ay bakit ganito? Or, pero pag pagkain, the only way to find out is through test. Test. Mm -hmm. Blood work ka ulit. Diba? Mm -hmm. It's through testing. And that's the only way to find out. And parang ako, anong, di ba, ano yung mga, ano yung mga steps ba na gagawin mm. ng mga brands? Ano yung steps niya gagawin? Kanyari, Kasi pag, tsaka pag-usapang supplement, nagbubuhat ka, kumakain ka ng maayos na food. So, most likely, makakakita ka talaga ng progress. So, iisipin mo rin, uy, ang ganda ng way na ginagamit ko. Pala, hindi mo alam diba? yun. Di ba? Mahirap, mahirap talaga. Di bro, baka yung mga nag-improve placebo effect kan? Di ba? Oo. Hindi, <laughs> mahirap talaga kasi isipin mo, parang makakonvince ka na... Uh, na legit yung product. Oo. Hindi, ito na lang. Some of the some of the endorsers who are saying na, oh, ganyan-ganyan, oh, I, I stand behind the product. Hmm. Sure. Stand behind it. Um, but... Pero huwag mong sisihin yung consumer. Hindi, pero one, huwag mong sisihin consumer. Two, it's not just only the supplements that's helping you to hmm. progress. Mm -hmm. ganda. Actually, ganda ng spinos mo. Eh. Kahit walang supplement, mag, di ba? Di ba, bro, pagka ba, near show tayo, wala na talagang supplement. Oh, mm -hmm. Di ba, oh, for all food week, na. For, Kasi nga, weeks. sobrang crucial na nung food intake natin kapag ka naka-deficit. Di ba? I remember four weeks out, nilaglag natin ang whey protein. So, ayun. So, hopefully, ito na yung last na malaking issue sa sa ano Ay, hindi pero i'm sure magkakaroon pa rin ng issue yan sa mm. sa community pero yun nga parang sa akin sana we every time that there is an issue sana we practice empathy mm. which is yung naiintindihan mo kung ano yung naiintindihan mo siya dapat eh yung both sides mm. for me everybody should just be kinder to each other and practice empathy and you know just realize na parang gin nyo baka intend mo bago kayo mag or anything diba tsaka mm -hmm. if ever man naloko man sila nung manufacturer meron pa rin naman silang chance na gawing tama kaso nga lang may hirapan na talaga sila kuhanin oh, okay. ganun yung nakikita ko mm -hmm. yung yung medyo apektado na yung brand kung sakaling totoo pero nasa kanila na yun kung may lamat na talaga intro. nila na oh. uh, di ba na mali talaga yung ano. Tsakay tinakedown yung post hindi dahil sa ano, hindi dahil sa hindi parang untangled, hindi accurate yung sinend nila na mga test. Tinakedown nila kasi nga nag-generalize yung ibang tao na buong product ng company ganun. And there, at the same time ang daming nag ano na parang fake daw o binayaran. Nakita ko pa yon na parang Oh kasi maglalabas siya ng sarili niyang way. Oo. Uh Merong -huh. nagpo uh, wisdom, nakikita ko yung comment uh -huh. eh, Oo, diba? wisdom maglalabas way. Maglalabas siya ng sarili niyang way, kaya niya ginawa 'to. Hindi. <laughs> hmm. mm -hmm. Hindi eh, parang anjan na yung may video nga 'yun, 'di ba? May video, uh -huh. may video kung paano nila ginawa uh -huh. yung yung blind. Ito po yung blind testing, kaya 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 po tinatawag na blind testing. Kaya hindi po nakasashay ng kung anong produkto tinatransfer nila yon sa isang kunyari sa isang container, lahat sila may kanya-kanya 50 grams per per uh -huh. per per product, kung ano man yung, yung brand. Yung serving nila ng Oo product. Oo. tinatanggal. sa so, ang may alam lang pati 'yung lab hindi alam ko ano yung brand. Uh -huh. Tapos sa kanila, isa lang yata sa kanila ang may alam kung uh -huh. ano 'yon. Yung nagsulat ng uh -huh. para Oo. Uh -huh. uh -huh. So yung, talagang blind, wala well, uh -huh. hindi nyo alam ko ano yung ko ano tinetest? tinitest kumbaga yung even yung, yung technician na gumawa nung test na yun uh -huh. hindi niya alam yung yung Kung brand ano product yun. an anong product noon anong brand no ang alam lang niya it's brand A uh -huh. so pag na nakita nila yung result brand A binuksan nila ano ba yung brand A yun na doon lang mabas. so para don doon sa mga sinasabi ay tampered na nabuksan na ganyan uh -huh. hindi pwede. pero hindi siya connected sa isang brand ng way yung nagpa, nagpa test Kung ganun hero siya. <laughs> Marami nagsasabi, diba? Oo, pero oo, parang sa ang, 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 alam ko ang comment lang niya na parang gusto lang niya kasi din gawin yun. Oo. kasi ang dami din naman nagtatanong sa. Ang dami kit. rin yata nag-request sa kanya kasi. Oo. Mm -hmm. Kasi an ano sa, sa human ano yun, ano yung, ano anong, anong school anong, anong school niya no, sa ano sa sa UP Human Kinetics eh. Alam ko nandun yung alam, alam, sabi ni Mado, naging prof yun ni oh. Kabi. Ah, no, yung Kabi. Yung coach Kabi pala. Oh, tama. Sa sports siya. Eh. Uh Oo. -oh. Sa sports talaga siya. Sports. So, nasa industriya siya. Oo. Uh -uh. Hindi siya... Uh Oo. -oh. Somebody who just so, hey, wanted to do it. Kaya niya rin yun. Kasi nga, di ba, nagtuturo siya. Eh, para may improve naman yung performance mo Dahil din sa papasok mo sa katawan mo eh. So, para rin siguro malinawan din, di ba? Tsaka kung anong isasuggest sa mga ano, clients, sa mga tao. Hindi, tsaka habang tumagal, darating at darating din talaga tayo doon. Kasi sa US nga, nangyari rin yan, big boss, di ba? oh, I think naman, so, any mga ano. Minus spike oh, so, na dati. Di ba? May mga na oh, like darating minus spike, darating spike may ano. Dito. Actually, dati nadamay din sa amino spike yung odd. Sa US, Ay, nakalista talaga. yun. O, Oo, nakalista sila dati. Oo, oh, GNC. Hmm. Nakalista yung mga yun. Pero yun nga, anyway, so, closing the, the, the episode, yun nga, say, sana malesen yung yung ganong issues eventually sa community. Hmm. Lit-lit ng community natin. Eh. Totoo. Anyway, so we'll see you again. Thank you for watching in and listening to episode one of season two. And we'll be back for episode two and we'll talk about since malapit na ang Um, umpisa na naman ang Siso. ano season ng shows. We'll talk about the truths behind contest prep. Hmm. Subscribe and follow for more. And share YouTube Video. videos. <laughs>